Okay mga Spark, dito ako ngayon sa SM City, Baguio. Sa wakas, nakapasok din ang SM. Medyo malamig ngayon. Last week ng January, malapit ng Panagbenga. Punta tayo sa kabila. Ito pala yung harap ng SM. Yun, yung maraming gubat. Yan yung papunta ng Camp John Hay. Ang Mines View Botanical Garden. Ang tawid tayo din mamaya sa Sky Terrace. Yung SM dito sa Baguio ay kakaiba sa ibang mall dahil open siya. Yun, punta tayo din sa kabila kasi mas maganda din yung view. Buhatin natin tong Sky Terrace. Nanan tayo. Teterno ko sa 4D. 4D nga nila. SM Cinema. Sa labas lang. Ay, sa labas. Sa kapal lang yun. Okay, nandito sa kabila yung Cinema 3 and 4. Yun yung pinaka ground floor ng SM Baguio. Yung pinaka ilalim nito ay yung parking lot. Dito tayo sa extension ng SM kasi dati wala itong Sky Terrace. Nagkaroon siya ng extension. Doon tayo sa dulo magsimula. Ito yung likod ng SM City Baguio. Facebook, please go to our Power page, and also sa YouTube, here the YouTube. And meron din kami arrangement sa TikTok, Moods and Harmonies. Moods and Harmonies, original arrangement po namin filing, tracks, and arrangement po namin. Really this music
iba rin. So, for meditation, wala pong magawa kasi ng arrangement niya. Kami po gumawa po moods and harmonies, Music of the Heart Pop Orchestra, and Hear the Voice. Thank you po. Salamat po. We'll definitely follow that, sir. And once again, maraming salamat. Music of the Heart, Sir John Lopez. Salamat po. And we'll see and listen more of your music. Definitely, we have learned something, no? You continue your passion, especially those who are already into music, no? Actually, si-share ko pa nga sana kanina that I myself, Fair 2024 happening right now at SM City Baguio. Up next is our next sexy sax, Mr. Nico Iba. Once again, ladies and gentlemen, for the Songs of Love, let's all welcome Mr. Nico Ibasan. Dami ritong nakatambay kapag ganitong dapit hapon. Mas wala kang mapwestuhan dun banda sa may gilid-gilid niya. Punta tayo dun sa may dulo.
Punta tayo dun sa may Abo Tanaw yung Baguio Cathedral. Nakakadami na yan. Sa wedding. Okay, maraming nagpapapicture dyan sa may lubo ng SM City Baguio. Yun, yung Baguio Cathedral. Lapit lang dyan yung parada ng mga bus. Governor's Park Road. Nandyan yung parking lot ng SM, banda dyan sa baba. Yun, marami siyang pasahero.